Gusto lang sa mga tanay. Ari, sige mga kaya rin. Ay, wanjay barkada ng karak na anong bagat ko. Kaya rin karat. Pala. Wah, dopay karat kasi oh. Ay, shout out sa iyo karang. Malastor. Traon. Eh, punitiyang store po. Punitiyang kayo ko yan eh. Partidan to kanina ko sa kili mo. Pasigtok ako nung. Tala ba ka? Sitila, URCC. Pull out, URCC. Ito mga Dito ako Bisaya eh. Damulag versus Karag. Kumarins. Laban ba kayo? Hindi ka, baby, dito ka. Kaya na ito, medium to eh. A-League Spy. Kita, dito ako. Tinatawag ko po siya ka. Halika, halika. Yan ang mabit takot-takot. Alig may karan. Hey, what's up? Ay, duman. What's up? Rodman. Hey, shout out sa'yo, Rodman. Karat sa'yo. Sakuran. Sakugagi. Sakuragi. Sakugagi. Yun. Final stand. Sakugagi. Shout out sa'yo, Sakugagi. Sarap sa'yo, Sakuragi. Ang magdirigma. Manood ka, Sakuragi. Idadakdak dito tao yung bola sa ring. Yan, kahit kumukulog, tuloy pa rin, oh. Ito yung pinili mong principal doon. May paano na? Harap na. May extend na principal doon mo. Harap na. Pilipay ka talaga. May principal doon pa lang pala. Utang mo yan. Oo, siyempre, gagawin. Shout out. Mark Velasquez. Yun, dun sa Prince Condom na ano mo, pinapabit mo. Magiging namin. Member namin. New member. Sakor lagi! Kan, mulat kumaraw, bumabagyo, tuloy-tuloy tayo. Discarding ng dirigma. Mamataktakot din sa kayo, madam. Alright, kaninlog. Dito mo sa atin. Shoutout sa Sakuragi. Nandito si Rukao, yung kalawa mo. Michael, kailangan mo. Kasama ko si Kagami. Kagami ah. Tuloy na to, gold medalist naman yan. Oh, hanggang version. Anak kasam. Miyagi ka pa. Yan. Tama ko si ano. Yan. Umulan, bumagyo, bumagdaan. Mabatak-takot, makarol-karol, makikiplat. Gwapo may fight doon. Karol. Gwapo may fight doon. Tennis. Mike, pero napunta ka.